Puslan. Okay, thank you. So, papakan ako ang speaker. So now, it's time for interpolation coming from the negative side. Point of order, Mr. Moderator, before ko magpadayon. Please, ikaw lang i-take into record na ang atong topic, ang Seventh-day Adventist na ay otoridad sa pagpatuman sa adlaw na ipapahulay. Wala mag-topic kung ang Sabado ba, Domingo o ba ng adlaw ipapahulay. So, ako lang i-tawag na nila iba, put into record. Number 2, before ko mangutana, Mr. Moderator, sagad banggod sa ako ang obserbahan nila sa mga parot na. Ngayon din sila nga siyang objection. Mr. Rosales, anang kini karon nga tawag ining ako yung mangutana nimo karon. Musubot ka nga pag naay mo object building. Okay. Mutuwag ko kay dito mangutana naman ka. Then, pagka sa... Sabi, ang clarification ng sugod sa mangutana. Okay, klaro. Musubot ka ba? Siya ay clarification din ha. Tayo clarification sa Catholic side. Kanya, una karon nga sa side nga di mo bang dawaton katong iyang clarification. Pagkain mo object building. Okay, moderator, wala mo tubag. Sige. Ang iyang ipangayo kay nasa iyang sulti. Excuse me, sir. This clarified is not sayo. And one of the part of the moderator here. Ang imong objection, decide ka sa rules. No, wala pa ka ng object. Naghatag pa ng tawag ining one. Nagputog yan. Yan ang i-address natin sa moderator. Yan. Yan yan. Mga bitaw na, Huwag mo na yun. mga bitaw na mutana ko, kung, siyempre, inyo na magundang tawag ining one ba? Dialogue na ninyo na ba? Dialogue na ninyo na. Nga si Artisino, basta nakag-debate, naghang objection. Wala, gano'n ninyo Mr. Objection, di ba? So karon ang mahitabo, ako ang i-amend ang ang tawag ining magkaroon na yun. Kasi yung natay moderator. Lagi. Kamot na niya ako kay istorya. Oo nga. Among i-amend ka, umusugot ako ang katbal, nga pag naay unang mo object sa among argumentation, pili. Ang imong gi-raise, may una sa dato gi-raise dahil ang pinaka-highest form of objection, point of order. Okay? Yes. Right? So, we have to decide yung point of order niya na it should be based on the topic ang iyang i-discuss na tula by authority. No. To decide. Hindi, Mr. Moderator, wala pa ko niya to sa topic mo. Dito pa na ako ipadagan ng time eh. Ang sa kuha karon, ang sa kuha ba, naasa to ang rules, mabata ng point of order ko, nga allowed ang objection sa panahon sa argumentation. Kadaghan mo na ikatubang ninyo from Pastor Villaver, padung dito kang tawag ng kwan. Going forward, para Papaman na sa po. Wala kong gingon nga, kining tawag in argumentation karon, kay kabalo mo kung dili mo gusto object. Pag naay unang mo objection, pili. Challenge mo amin the rules. Ano sila? Mo ba? Agree? Okay, utubag na ko. Hindi, kami man ang nagkuhan. Kami man, ang moderator, ang moderator, di ba? Kapsan ako sir. Kailangan may siya ang order na iyang ipahabot agree pa if na kay o i-amend no ang datong rules sa rules number no para na mapalo na to na kung na mo object so automatic ana wala rules me as moderator, para tuloy-tuloy tayo, objection denied in part because we have to follow rules, alright? And every denied. Wala kang mag-object, mag-denied man. Ay sa Mr. Sino, nag-decide me din as moderator. You have to respect the moderator, right? Nag-point of order gani ko. Ang presentation sa moderator, wala ako nag-object. Denied, okay? Wala ko Because nag-object kayo sa... Nag-point of order man ko. Wala ko nag-objection. Nag-object ka nga ang rules nga katong if there is objection mo na akong gidecidean gidecidean na Wala ko mag-decide. Ikaw naman nag-ingon nga tao ka, magbuto pa gani mo. oo nga kung ako pa diyang gi-raise we have to decide kung ang iyang gi-raise niya 1,
of order. The reason na to, ang yung point of order, gusto niya ang topic. No. Wala pa sana. Ako ang ikikislama ko yung order ba? Ayaw sa DPC mo kauban. Di wala naman Ayaw ba? Alam ko ang point of order, klaro. Klaro na to ha. Ha? Klaro na to na para impartial ka. No? Okay? So, ang naa siya i-raise sa RJ kay usual pa nga kung this happen, ako nagpira, na tanong sa about the objection. Kaya nga na siya na kung para walay objection, no? So would you agree nga himo nga rules nga anyone who object will be declared loser. Okay, tumato. Sige. Diba? Ato na ituan niya to Isa. Ato ba wala ko? Naka-record man ta. Una niya ka point, duha ka punto. Una, clarification sa akong stand may tungkol sa authority sa Seventh Adventist. Clarification ang disputan. Karon kung nita sa clarification, ipaklaro na una. Ikaduha nga punto. Musubot ba na ko nga walay objection? Okay, dili yung musubot pa rito. Ano man, kung break ka ng mga tao na atay kitawag o kalaganing balaod. Tagano na ito ng objection o kalaganing kitawag o kung ato ng Okay, sir. Kaya nga na ay suggestion of whether you agree. If ever, both side, na di mag-agree, so continue, ato ang roles. Okay? So continue. Sige, continue. Okay, so you will start now your interpellation. Mamakamon ko ako ang tawag ng paklaro. Excuse me, moderator. Para That I stop. Why? Ingon siya ipaklaro daw sa tuwa asa nga base nga nahimong authority ang Seventh Adventist. Wala pa siya question. Unang istorya naman siya ka. Wala na gani, ganun na yun na to. Kaya agreed na mawalay ko wala to ano ganina. Sige. So karon, we will proceed para di na malugay. We will start now for the Ross. Right, sa mga higalang kaisunan, we have to follow rules. Klaro ang rules dili na objection. So, that is why we deny. Okay? So, may klaro lang, gusto lang natin i-comment, yung comment kanina na nilaban daw ko. Hindi. Okay, pa naman. Wala. Alright. That is, so proceed na. Okay. 30 seconds. First question. Gigamit ni mo sa Nuwan Gis 24. Mabasa pa nga ang 70 Adventist tagaan sa otoridad sa pag-implementa sa sugo. Implicitly mabasag yun. Kasi, Implicitly nga mabasag yun nga din ang Seventh Adventist nagatuman o nagasangyaw sa may balita. ka-implicit man, subot ipasabot indirectly. Tama ba? Okay, usap mo dito. So, Pardon. pag implicitly, huwag pasabot indirectly. Yes, mabasa na ito niya sumala sa Biblia nga din ang dili lang mga Israelita, kundi mga Kristohanon. Unsang sita sa Biblia, kapitulo, versikulo, na naghatag og suporta, letra por letra mabasa nga ang Seventh-day Adventist implied di pasabot sa San Juan 10:24. Okay, implicitly. Ako pasahon na. Ako pasahon. Hoy, taporter, Mr. Moderator. Okay. Tawag ini. Ano ko pasahon ako? Kiingon niya sa kuha, implicitly implied. So, kung ipasabot, ang ako ang kaakbang na ay obligation to provide evidence sa iyang implied claim na kanang 10:24 apil sila na. Biblia naman ang atong topic ron. Unsang sita sa Biblia, kapitulo, versikulo, ang kanang San Juan 10:24 apil mo. So, answer sir? Okay. 1 Gis 24. Kadali lang. Kanang gitawag ni mo nga 1 Gis 24. Wala ko nagamit anak. Okay, at least naka-record na eh. Ako lagi. Wala ko nagamit anak. Next question, St. Matthew chapter 5, verse 19. Moderator. Natin palaon. Alright. Mutubag with clarification. So,
Respect lang. Kasi qualification. Qualify. Oh, paabot sa 30 seconds. Di man makita nga to ang gitawagan ni ba? Ito ang niya ba? Oh. Una sa tanan, nindot imo pagtana. Ang problema lang, wala may haong sa akong gigamit. 1 Gs 24. Wala ko nagamit ana. Ikaduha, kailangan imong bukakon ang akong stand. Recorded. Ayaw pagpataka o Next question. paggamit. Sige, sud. St. Matthew chapter 5 verse 7 and 20, di ba yung muna gigamit? Ang sa to? Di ba, San Mateo 5, 7, o 19, yung muna Oh, gigamit? gigamit ako na. Kana. May mabasa ba sa 5, 7, 19? Necessity. Clarification. Ano 7? Necessity pa yun sa 19. Okay. May mabasa ba sa San Mateo 5:19 nga ang Seventh Day Adventist kita ng otoridad sa Diyos aron pagpatungan sa anong ikapahulan? Na kayo mabasa implicitly. Okay. Kaya nga no, ang ibas mabasa to diya, bisan kinsa, dili upoy, lang ka sa kanila upoy ba? Unsa sila sa Biblia kapitulo bersikulo kay Biblia lang banta. Na kanang word nga bisan kinsa Biblia sa Biblia. Oh, apil ang Seventh Day Adventist. Yes, klaro kayo igsoon. Okay, ako basaho na. Exodus 20 Gs. Apan ang Objection, ikapito. Mr. Moderator. Okay. Huwag pa naman tayo nag-exodo. Ang ako pangutana niya, unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo, na kanang San Mateo, kapitulo 5, 16 dato sa 19, apil ang Seventh Day Adventist na sa word na bisang kinsa. Okay. Dili na lang ta sa imo nga side. Gitawag ko Mateo 5:19. Ako basaho na. Hindi man na, hindi mo man sita Kung sila. gani, basta nila po, sapo mga, sapo niya. Bawal ba yan na? Tungod ni ini bisan kinsa, klaro kayo. Implicitly. Bakit ka naman nabibis na, Mr. Moderator, bakit ka naman tala ko, kanang word na bisang kinsa ba? Unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo, na apil din na ang Seventh Day Adventist. Sitas, Mga kanina akong gibasa. ayaw pa ba? O kanina, Mateo 5:19, yun sa niyong pagsabot. Huwag ko naman tanong si pagsapot. Oo, Huwag kanina. ka na ba? Simple kayo ba? Okay na ang Ang tumak. 5, 17, 19, ingon ka kanang word na bisan kinsa, imong gi-interpret apil ang Seventh Day Adventist. Kaya ang ito ang ebidensya, Biblia ng mata. Unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo, na kanang bisan kinsa din na sa San Mateo 5, 19, apil ang tawag ng Seventh Day Adventist. Okay, tubag. Sumala sa akong tubagay na, to balik-balik lang ta. Implicitly, klaro kayo gingon nila bisan kinsa. Sa question. Mr. Moderator, Another question. Mr. Moderator, tawag ini ako ang ipa-focus ang tubag. Gihabilan na niya ang word na bisan kinsa. Gipangita na ko ang ebidensya niya na kanang word nga bisan kinsa apil ang Seventh Day Adventist. Nga amo ang topic kay sumala lang man sa Biblia. Basahon na karon sa Biblia na kanang word nga bisan kinsa apil ang Seventh Day Adventist. Sumala sa Biblia. Okay, sir. Declare na ko ha. Ang question, tungod kay gigamit nimo ang word or phrase nga bisan kinsa, mao na taron ang iyong pangutanan. Pangayoon sa imo asa diya sa Biblia. Okay, tubag. Sumala sa akong isulti kay na, biya sa Mateo 5:19, bisan kinsa. Implicitly, nga diin, ang Seventh Day Adventist appeal, nga doon ay authorized. Mr. Moderator, Okay. ako ang i-proceed, Mr. Moderator. Okay. Ako ang tawag ini question. Clarification. Ako Ah. Sige, sir. Proceed. Anak sa kuha ba? Given na gigamit niya ang word na bisan kinsa. Gigamit niya ang word na bisan kinsa. Gi-interpret niya apil din ha ang Seventh Day Adventist. Objection mo dito. Okay ko sa iya ha. Okay ko sa iya kung tagmugamit sa mga references. Kasi ko pa naman. Bago ang Ang ako pamunta na simple, Biblia lang mantangat ang ato gigamit karon. Unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo, na kanang punong bisan kinsa nga nasulat sa St. Matthew chapter 5, 17 to 19, apil na ang SDA. Objection mo dito. Okay, so there's objection. Okay, state your reason for objection. Ako ay klaro. Nagbalik-balik naman ta. Nangayon siya versikulo, ako nang gihatag ang Mateo 5:19. Mo man ay gihupon niya. Pero kung litra por litra gyud nga mayon ka nga 7 Adventist, dili na mao. Wala. Kay implicitly ang gisulti niya. Counter objection, Mr. Moderator. Thank you. So, Counter objection, Mr. Moderator. counter objection. Mag-counter ka, Mr. Moderator. Nga naman, pinakauna, sa ko nang given na ang sige mo ba na yung basis?
St. Matthew chapter 5 verse 17 to 19. Mo man ang basis. Mo na akong giargyuan karon. O niya ang iyang tawagan ng interpretation gisunod niya St. Matthew chapter 5 verse 17 to 19. Kipangitaan ang ebidensya nga mosuporta sa imong claim nga apil ang Seventh Day Adventist sa word nga bisan kinsa. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo kanang word nga bisan kinsa apil ang Seventh Day Adventist. Tapos sa Bible na word for word kasi gigamit na Bisan kinsa. Apil ang Seventh Day Adventist. Clarification ko, moderator. Tungod ba kay sa Mateo 5, 19 nga, nakita niya nga bisan kinsa, gusto niya lain na kung na verse, mo ba na yung kung niya? Siguro. Kay mo man akong tubag yun, yung magbalik-balik man. Ako lang yung siya mo rito, kasi ang word na Seventh Day Adventist, implicitly akong pagkakotubag. Ang problema akong nakasabot siya bula. Nakasabot ko sa word implicitly. Okay. Indirectly kanino. Pero ako pangutana ka ng word nga indirectly mo ba? O sa support nilo nga evidence. Na ka ng word nga bisag kinsa apil din na ang Seventh Day Adventist sumala sa Biblia. So sir, bakit pa sabog na sir kung what of indirectly, diba directly or explicitly, so dapat kurang ka ba nga naatay empirical and other Yeah. O kanya akong tubag, moderator, ang negative. Akong tubag galing negative, dili explicitly. Implicitly. Okay. Klaro kayo na. Negative, kung saan ka? Sa kuha, ito yung So meantime, Saan po ka na? Resolve ka na, nag-isod na gani ka. Saan po ka na? so you have 6 minutes for meantime. Okay. So, karon, so ang pati pasabot, wala kay mahatag na sita sa Biblia nga kanang word nga bisan kinsa apil mo. Klaro kayo, moderator. Giingon diriya, gibasa na kayo na, dili lang sa mga audio, mismo sa mga Christian. Dili sa mga audio, pagkaumay, Dili lang expo sa sa mga mga audio, kundi sa mga Christian. Kung mga Christian, Pakibasa na ko sa topic, Mr. Moderator, kung word Christian ba nga yung dinibatihan. Pakibasa na ko sa topic, kung word Christian ba mong dinibatihan. Okay, here is their proposition. Stop Nga tayo ang sa... Seventh-day Adventist ana ay autoridad pagpatungan sa adlaw nga ipapahulay sumala lamang sa Biblia. Nabi Christian yan? Ay, akong tagait ang mga argumento nga sa topic. sige. Ay, akong tagait ang argumento nga sa topic. Nausta na magtawag ko. Tubag ko. Ang iyang pautan na ba ay Seventh Day Adventist ra. Ang akong pagpamatuod sumala sa pagpamatuod dili litra por litra. Unang ayaw pangita o litra por litra. Sabi ka nang Kaya wala ka ng tao nga litra por litra na tao ka pinagi sa pagsabot. Kinsay nang tulo sa imo kailangan litra por litra. So, wala kita mabasa sa tablet lang. Sumala sa implicity ang So, pinong sa imo. ang bitawan na gini mo karong awa kay mabasa sa tablet lang. Sumala lagi sa litra por litra. Implicity ang pinong sa imo. Asa lang So, dito mo Next question. Okay, next question. Next question. Next question. Okay. Ang Diyos, sumala sa balaang You have remaining 4 minutes. Ha? Sumala sa balaang kasulatan, gihatag ang adlaw igpapahulay dito sa gitawag o mga Israelita. Apil ba mo, ang Seventh Day Adventist, kung saan sita sa Biblia, nga apil sa Israelita. Okay. Okay po. Naadari mo dito lang kung basahon. Okay na? Apil sa Israelita. Oh, Christian. Ay, so ako naman na Christian pa. Christian na magtahon. Christian, ano man? Ang gani, Christian, Mr. Moderator, pagpagibasa ko sa topic So, again. ang iyang pangutang sumbay ka sa Sige, Ikon. proposition. Balik ko na ito basa na ang Seventh-day Adventist ana ay autoridad pagpatungan sa adlaw nga ipapahulay sumala lamang sa Biblia. Dati Christian, Mr. Moderator. Wala. Okay. Base sa Abot naman ang sa base sa stated sa proposition. Hindi na may akong pangutana eh. Tumaga ako pangutana. Tumaga ako Usman pangutana. mo kana kanan imo kung Sunada sa balaang kasulatan, asa gihatag ang adlaw, ang sugo sa adlaw ipapahulay. Sa Israelita o sa mga Seventh Day Adventist? Okay. So, sa mga Israelita ng mga Seventh Day Adventist, Tagaay mong sita sa Biblia nga ang Israelita Seventh Day Adventist. na implicitly. Naibabasa sa mga dali. Kaya ang Seventh Day Adventist Christian. Ha? Dili mo Ang Israelita ba Kristiyano? Diba? Hudiyo. Ang Hudiyo ba Kristiyano? Mao lagi. Hudiyo. Israelita. Di ba? Ang Israelita ba Kristiyano?
Kristiyano? Basa ta. Okay na. Ang Israelita ba Kristiyano? Ang uban ni salita Kristiyano. Wa ko na mo tayo ang uban ba? Ang Israelita ba Kristiyano? Kristiyano lagi ang uban dili tanan. Unsang sita sa Biblia, kapitulo, versikulo, ka nang gisulti ka salita sa Dagos na ganito Kristiyano na. Sumala sa mga apostolis, unsay mga apostolis Ako day? na mo na apostolos ka nang imong ibasa sa tangtubon. Okay. Ayaw mo ka. Kung masahon, okay kasi mo, basa ko. Daan ko na nga ang Israelita Kristiyano. Okay. Sama ko na? Okay. Daan tugon. Mabasa na siya, sir. Sitas. Okay, Genesis 1. Imprimato, inyo pa man Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Ano ba? Kristiyano? Ang Kristiyano lagi. Old Testament. Mabasa gani. Kristiyano? Ay, naunsa. Genesis? Bago pa. O sige na, basa sa Genesis ha? Basa na ka version? Tayo. Basa na ka version? Genesis. Genesis 1, Community Bible. Girls. Ano yung lagot? Kilala daw ka po yun. Okay, pwede na, ano? Sige daw. Sige daw. Ang implementor si Calillo ang Almario. Mangilan na pwede. Sige. So, pwede ka sa rules. Sampan yun eh. Basahan. Asa na pwede? So, sa Genesis, Genesis 1. Genesis 1. Putnot mo lang sa ito. Ang sana mo ta. Ang akong gipangita nakasulat sa Biblia. Wa pa na po na putnot. Tingnan mo na. Mangilan na po ni ay. Sige, sige. So, Mangilan na po. ipangayo. Clarification, moderator. Clarification, moderator. Okay, clarification. Kung kabalot ang sabot, sumala, masulat sa Biblia. Nasulat man. Mr. Moderator, Saan man eh? Okay. So, with you all respect and humility, Adlo ka puto. wala sa kabila nga as a right sa moderator, ang footnote is not part of the Bible because explanation, dili, Bible na, ang footnote, references, and any other dili appeal sa Bible. Ako nang buwan, so paano? Na ang footnote na ng cross references nasa Bible yapon nga isulat pero dili siya part appeal sa Bible. Sir, ako sa inyo na-recognize ang ato ang pinanggang Official na to nga moderator. Kay Cap, tinalus salamat kay Cap sa kakatay ang higayon. Okay, sir, continue. Gusto ba moderator? Gusto ba Okay. Question o ako pa rin masaho ni? Dili na, Mr. Moderator, sa clarification na. Sumala sa kasulat. Ilingon nga sumala ka, wadi putot. Mr. Ano naman yun na? Kung sa manaw yun? Mahadlok sa rin. Sir, dili ano. With due respect in all logic and reasoning. Ako ni ko na, with due respect and all logic and correct reasoning. No? Pag-ingon gani nga, what is really stated, huwag yun na siya ipalo. Wala ito ipalo, no? Kaya mo may nasa kaning proposition. So, wala ito ipalo. Ako ibaro moderator. Wala kami nasamang rules, wala ang gitawag niya. Dili pwede ang footnote. Niya isang pang moderator. Ang giingon niya, nangita siya ang verse Objection. na naay masulat. Kaya kasi hindi mo basa na hindi siya I masulat. think time na. Sabi tinoon na. Time paper. Objection, Mr. Moderator. Okay, there's objection. Objection, Mr. Moderator. Nagkuanta, nagumuta diri. Lagi. Okay. No. Objection, Mr. Moderator. Wala ko nangutan ng nabas bundot. Di ba ako panungutan na ang ako pangutan na unsang sitas sa Biblia. Wa ko nangutan ng unsang footnote sa sitas sa Biblia. Kasi malipong ka ba? Counter objection. Di ba? Di ba? Ako ang taliklaro ba? At the same time, ako ang gidefine din na any version. And at the same time, ay nagbiblia referring na sa explicit presentation sa nagsulat, sa writer, na nasa sa Biblia, hindi sa mga scholar. So you have remaining time 44 seconds. Last question. Last question. Counter objection po dito. Counter objection. Okay, objection man siya. Okay. Ingon man niya nga, iya hindi siya ganaan ng footnote. Hindi siya ganaan ng footnote. So kung mungtana siya mo dito niya, tutuwa ko di siya kangay, yan ang problema. Okay. Di ba kinagundin? Wala man nasa kwan na to. Wala man sa rules. Nasa ang rules. Nasa to ang rules. Sige, tanawa ka na may footnote. Nasa to ang rules. Sige, tanawa. Sige, kibasa mo dito para silpo po maulawan. Kung naawa diya. Yeah. Oo. Okay. Wala ko ligon na. Ay, ayaw. Pero wala siya. Sa lagi. Sa mga gabi na, sa lagi mo ka ngayon. Silence ha, silence.
ko na po sa reference sa inyo ang una sa proposition, no? Nga ang Seventh-day Adventist na ay autoridad sa pagpatuman sa adlaw nga ipapahulay sumala lamang sa Biblia. Oh, naipot ko lang. Ano na lang, Mr. Moderator. Ano na lang, Mr. Moderator. Ipamutos yun na, ano ha? Nisupak na siya sa among rules. Uy na. Biblia lang. Dagan siya footnote. So, pwede na magamit. Pwede magamit di ay ang tawag in footnote as a reference. Alright, so Outside, Mr. Mr. Moderator. Mr. Moderator. Nagtawag yun ng object ko eh. Niya. So, pwede na magamit ang footnote sa itawag o among argumento karon. Outside sa Bible na biyan na. Okay. So, ikaw mismo ang isupak sa ato ang rules. So, unya, ang pagtuman ko, dili ko ni mo patawag inindit ang pagmugamit ng footnote ha? Sige. Okay, that's right, the moderator role, no? Mr. Moderator, as far as the rules, nasa moderator either acceptance or non-acceptance sa iyang dokumento. You have to decide. If there is objection, you have to decide. So number 2, nasa gigamit nga referensya, doon ay katungod, naghilig sa referensya, it is on the moderator whether acceptance or non-acceptance of the documents. Pero So, i-accept ang footnote? wala pa. Aside pa na mo, no? Aside sa nato, minsan po ato ang basis karon mo decide. Monitor, excuse me. Kami man. Objection ko kaya nag-objection na siya kaya na. Kami man ba? Na maingon ta nga ang isa ang to hindi na to idawat na to ang footnote dili. So wala lang po na stated sa rules nga footnote dawaton kung dili, di ba? So mo na nga. So ano diri decide ang sa mga moderator kung dawaton kung dili. Okay? So my part as I stated kanina, so pag-ingon ng Bible na included ang close references, footnote, and other, except only the verse, chapter, and verses. So therefore, my part, so ang request, ang pana, denied nga magamit sa footnote. My part. Alright, sa other side, kung kaisunan sa moderator, idawat na to na kayang rules sa mabasa sa topic, sumalas Biblia. Yung footnote lang mas Biblia. So, considered as valid para sa po. So, in accordance with the proposition code, okay, same as the what is the decision of the main moderator, I myself in my stand, I am also favor sa iyang denied sir. So, final, na dili dawat ang footnote. Okay? So what? Our time? Time na to, sir. Magsikan sila to. Okay na? Wala na? 35 seconds. So, so, there's rest. Counter pa siya. Pwede naman ang seconds hindi mo pa mo nag-object kung saan matawag. Sige, alawin Now, okay, namo may authority. Namo may authority po sa akong side. Sige, sir. Una, para sa kasayuran sa tanan, kanang amo ang balao dira iya kanan. Ha? Matod pa sa video ko, nakita mo sa video na iyang ibuhat, ingon siya na nasa imo mugamit pagkaog itawag reference or Biblia. Basta kita yun sa video. Karon gitanggi niya. Amo ni bahala. Counter na, point of order, Mr. Moderator. Dapat ay ang ipirmahan na amo ang tawag ng proposition and topics. At the same time, ang rules, obliged siya nga mo-follow. Number 2, kasabot ba siya kung siya ang iyang ipirmahan? Posible man ako sa kasabot. Di ba? Imposible. Okay, thank you. Muna ang una nga pag-cross o calculate sa kaning gitawag nato sa speaker from the affirmative side sa Seventh-day Adventist. Now, so may